Sino? Doon dito. Oh, sa rin kaisip ko. Ang ka mo dito? Matawan mo na victim. Kalau na mga gudonot ko nito. Ba, hindi pa mati. Sumunod sa biye, seryoso nga ni. Ah, utawak mo yung tuya ko nito. Ano ito? Ilakon pa rin ba ko si Mary? Naano na ba yan dito? Ikaw dito? Wala na namang nakwate.